And back again guys, ngayon pag-uusapan ngayon natin about sa electrical. Apat ang pag-uusapan natin. Ang unang pag-uusapan natin, yung design, kung paano namin dinisign ni Mrs. itong electrical namin. Then, yung pag-setup na to, i-share namin yung kung paano namin sinetup to. Then, pangatlo, yung mga brand na ginamit namin dito sa Dreamhouse namin. Then, yung pang-apat, yung mga presyo ngayon. Kasi nag-canvas ako last time, medyo tumaas ngayon 2020 yung presyo. So, yun, magsimula tayo sa design. So, ang design ng bahay na to, medyo magastos, pero worth it naman. Kasi sa experience namin, sa almost 1 year na kami, naka-experience na kami na tama lang pala. So, walang pagsisising din. Kasi nga, dinisign namin to na kumbaga may problema. Ibig sabihin, bago namin inisip to, pag may problema. Ibig sabihin, example, ito na yung sinasabi ko kung magkakaroon ng problema. Ito yung ano namin, bahay. Tapos up and down niya, di ba? So yung first floor at second floor nahahati sa dalawa. Nahahati sa dalawa 'yan. So yung side na to, tsaka side na to, magkaiba 'yan. So ibig sabihin sa for example dito sa second floor, dito yung CR, dito yung studio, dito yung master's bedroom. Ito yung master's bedroom. Ito yung studio. Nandito tayo sa studio. Studio. Ito yung sala sa living room sa taas. Then, ito yung isang room pa. Room 3. Yan. So, yan. Siyempre dito may ilaw yan. May ilaw yan, di ba? May ilaw dito, may ilaw dito, may ilaw dito, may ilaw dito. So, separate yan. Ibig sabihin yung hati na yan, separate yung ilaw dito. May breaker yan na sariling breaker sa light, breaker, sa ilaw. May breaker dito sa ilaw. Sa ilaw. Bakit magkahiwala yan? In case na may mapunding ilaw dito, example, napundi yung ilaw dito. Napundi yung ilaw dito. Medyo magastos lang to, ha, pero worth it naman. Napundi yung ilaw dito, so pundi yan. So papalitan mo ngayon yan. So ang mangyayari, papatayin mo lang yung breaker dito sa side na to. Ito, gumagana yan. Ibig sabihin, kahit mo galawin to, hindi ka makukuryente kasi patay yung breaker. Diba? Ito, magagamit pa nila yung ilaw dyan. Magagamit pa nila yung ilaw dyan. Hindi sila totally patay kapag nagpatay ka ng breaker. Magastos lang, pero worth it naman. Kasi nga, pag nagka-problema sa side na to, etong side lang yung may problema. Pag nagka-problema yung side na to, etong side lang yung may problema. Ganyan namin dinisign. Kasi nga, kapag kasi pinatay mo, for example, isang breaker lang itong ilaw dito, pag pinatay mo, kung mayroong tao dito, pag pinatay mo, wala na, wala nang ilaw yan. Eh kung inati mo, may ilaw dito, dito wala. O kung dito naman nagka-problema, may ilaw dito, dito wala. So, ganun namin din sa inyan. Pati yung outlet. In case na may nag-ganun, mayroong nagka-problema yung outlet dito, may sarili ring breaker yan. May sarili ring breaker dito. So, outlet, tsaka ilaw, may sariling mga breaker yan. Hati sila. Pagdating sa baba, same lang din. Yung side na yan, hinati namin. Pagdating sa baba, may sarili-sariling breaker yan na ilaw tsaka outlet. So, ang breaker namin is branches yan yung breaker namin. Isa dito main breaker, tapos 10 yan. Tigsa 10 na ganyan. So, ang spare namin dalawa, then kaya marami yan kasi nga magkakahiwalay dito sa isang side. Dalawa na kagad yun sa ilaw, sa taas. Tapos dalawa na rin sa outlet. So, apat na dito. Tapos aircon dito, tingi-tingi isang kwarto, isang
isang aircon. So, 5 na yun, plus 3, 7 na kagad. So, yun, kaya maraming breaker. May sariling breaker ang rep, may sariling breaker ang water dispenser, tsaka oven, aircon sa baba, may sariling breaker din yan. So, yun, kaya medyo marami. 20 branches yung binili namin. So, may spare kaming dalawa. Sabi ko nga sa inyo, kayo titira dito sa bahay. So, kung kayo yung papatayo ng bahay, yun yung lagi nyo iisipin. Kayo yung titira dito, kailangan kabisado nyo. Ang kagandahan nga lang, talagang natutukan namin to kasi nga nag-pandemic, wala namang trabaho. Natutukan talaga namin itong pagpatayo ng bahay. So, regarding dun sa mga breaker, may design yan na, di ba, sinabi ko hati. Tapos, pagdating naman sa outlet, yan, outlet, i-design nyo rin yan ng kayo. Kayo yung nag-design. Hindi yung pag sinabing, kailangan dito, ito lang. Kailangan dito, ito lang. So, alam mo yung mga gamit na gusto mong ilagay dun sa bahay mo, di ba? So, i-design mo yung outlet na hindi ka nagagamit ng extension. Kasi nga, kung ano hassle lang eh, kung extension, sasaksak mo sa outlet kasi nga kulang ka ng outlet. So, kaya, dinisign ko ng marami yan. So, example, dito sa living room, napakadaming outlet dyan nilagay ko kasi nga, pwede kang mag-charge ng cellphone, pwede kang maglagay ng equipment diyan na pwede kang magsaksak ng mga TV Plus, TV, di ba? Tapos nandiyan na rin na kumbaga komportable ka sa bawat gagalawan mo sa loob ng bahay. For example, diyan, so mainit, kailangan nandito electric fan, meron kang outlet diyan. For example, dito sa studio, alam kong magbablog ako kasi nga ibablog ko yung bahay namin. So, kailangan may ilaw ako diyan, saksakan ako ng ilaw. Kailangan may saksakan ako ng ilaw doon. Kailangan may saksakan ako dito kasi nga dito naka-design yung ano natin, yung editing ano natin na lugar. So nandito naka-design yung CCTV. So kailangan may outlet ako diyan. So tsaka pa lang ako pag kinulang. Tsaka pa lang ako mag-breaker. Tsaka pa lang ako mag-extension. So far, hindi ako gumagamit ng extension. Nilagay ko rin yung sarili ko na marami kasi akong equipment. Nakita nyo, puro camera. Siyempre, pag ako nag-shoot, marami akong battery na chine-charge. Nakabilang yan sa mga gagamitin ko. Kasi nga, lagi ko sinasabi sa inyo, yung pagde-design ng bahay, dapat kayo yan. Kayo yan. Ibig sabihin, yung kailangan mo. Hindi sobra yan. Kasi kailangan mo yan. Kaya dito sa loob ng bahay, talagang ano ko eh, for example, nakatambay ako sa ganyan, gumanyan lang ako, may saksakan ako. Pag nanlobot yung telepono ko, may saksakan ako sa sulok. Na nakahanim, hindi ka na ano, nandun ka pa rin ako po. So, dito, may ginagawa ako sa baba, so kailangan kong mamonitor yung battery ko, kung mag-shoot ako, pwede ako sa baba kasi marami saksakan sa baba na hindi ako gumagamit ng extension. Ganun yung ginawa ko. Kasi same lang kasi hassle lang. Kumbaga sa akin, nakakabit na yan. Wala na extension. Saksak ko na lang lahat dyan. Kaya gusto ko maraming saksakan. Kahit saan ako magpunta, maraming saksakan. Ganyan din sa switch. Dinisign ko yan ng ako lang. Tinanong ko sa miss ko, kailangan dito may switch. Kasi nga. Tapos, yung switch na yan, hindi nakaano yan. Kumbaga may mga standard dyan eh. Hindi pa rin. Kasi nga, i-design nyo rin ng sarili niya. Kasi nga, for example, yung ako, ang height ko ganito. Misis ko, ang height ganun. Siyempre, mag-a-adjust ka kung maliit yung misis mo. Mag-a-adjust ka doon sa ano. Baka naman, ikaw ang taas mo. Tapos, pipindutin mo ganun. Yung misis mo, nakataas na yung kamay. Hindi pa abot. Binibigyan din ng pansin yung mga ganung pagdi-design ng mga switch. Yung mga outlet. Yung outlet ko dito sa editing. Gusto ko nasa ilalim yung lamesa, dinisign ko siya na nasa ilalim yung outlet ko. Ito naman, itong side na to, maraming outlet dyan eh. Kapag nilagay ko dyan yung table na to, kasi nga meron na to, pag nilagay ko yung table dyan, nasa ibabaw yung outlet. Kumbaga, ito yung table, ito yung outlet. Kapag nag-charge ako dyan, sasaksa ko dyan, naka-charge yan. Ganyan ko dinisign. Kumbaga, iniisip ko muna bago ko ilagay.
Sa ano naman, sa editing, ito yung table ko. Siyempre, may computer dyan. Monitor, CPU. So, nandito yung outlet sa baba. Para hindi siya messy, hindi siya magulo tingnan kasi nasa ilababa lahat yung kable. Ganun yung dinisign kasi nga alam mo yung ilalagay mo. Bahay mo to, dito na kami sa inyan. Di ba? Ganun mo i-design yung bahay mo, pati yung switch. Doon mo rin i-design. I-design mo rin na pagpasok mo ba. Pagpasok mo ba, may switch dito. Pagpasok mo ba, may switch dito. Pag-akit mo hagdan, switch. Pag-lagay mo sa taas, two-way switch yun. Two-way. Ibig sabihin, pag binuksan mo sa baba, pwede mong patayin sa taas. Pag binuksan mo sa taas, pwede mong patayin sa baba. Two-way yun. So, yun. Naka-design din yun. So, pagdating naman dun sa mga ano, o kapag galing ka ba sa kwarto, o saan yung switch mo, syempre, pag umihi ka sa gabi, madilim, patay nga yun, di ba? Yung ilaw. Kapag daan mo, may pipindutin ka agad para magkaroon ng ilaw. Ganun. Di ba? Medyo, ano lang, magastos lang. Pero, pag na-set up mo yun, worth it yun. For example, yung electric pan, mainit, nakadesign yun, may electric pan doon. So, yun. Kumbaga, yung electric pan, tupit ang taas. Kasi, mahaba mga kable niya. Ganun ko dinisign, mababa lang. Ganyan. So, ang mga brand na ginamit namin dito, pagdating sa mga brand, ito na nasa pangatlo na tayo. Yung mga ginamit naming brand, Panasonic lahat. Wide series. Yun. Meron namang okay na ibang brand, yung Royu. Marami akong nakikita ang bahay na Royu yung ginagamit. Na medyo mura sila kaysa sa Panasonic. Ang Panasonic kasi medyo mataas ang presyo nila. Pero maganda siyang tingnan para sa akin. So, depende nila lang sa inyo kung ano. Tsaka yung outlet ko, universal lahat yun. Universal lahat yung outlet ko kasi merong mga bilog na hindi mo na kailangan ng adapter. Isasaksak mo na lang. May mga bilog na saksakan na hindi pwede yung kapag strength. Diba? Bilog. Lalagyan mo pa ng adapter. So, lahat ng outlet dito universal. Kasi nga, marami, karamihan sa mga charger ko kasi bilog. So, hindi ko na lalagyan ng adapter kasi lahat ng saksakan dito universal. So, yun. So, pagdating naman sa mga presyo, dito na tayo sa mga presyo. Magsimula tayo sa mga breaker. Ang breaker, yung mga 15 ampere, 20 ampere, 30 ampere, ang presyo niya is 520 pesos. Ngayon na 520 pesos. So, yan. Simula tayo, sunod natin yung mga wire, PD wire, PEP Dodge. Yan ang ginamit na wire dito sa dream house namin. So, ang number 14 na PD wire, 120 meters siya ng isang box. So, nagkakalaga siya ng 2,970. Yung number 12 naman, nagkakalaga siya ng 4,895. So, naglatag niyan, dalawang kulay yan. Ibig sabihin, dalawang box na 12 ang bibili niyo, dalawang box na 14. Ganun kasi yung ginawa ko. Depende na lang sa inyo. For example, isang box, black lang yun, lalagyan nyo na lang tanda. For example, isang box, black yung kulay, ilalatag nyo ng dalawang black yun. Medyo nasa electrician na yun. Lalagyan ng tanda yun. Sa amin kasi, black and white. Black and red ang ginawa namin. Black and red. So, may green pa nga kasi nawala, naubusan ng kulay. So, magkaibang kulay palagi. Sabi, yun ang ginawa namin. So, pagdating naman sa outlet, kung tawagin yan, kapag dalawa yung, pag isang outlet lang yung nakikita nyo doon sa isang box, one gang ang tawag doon. Pag naman dalawa, two gang. Kapag naman tatlo, rigang. So, sa Panasonic wide series, one gang, 130 pesos. Sa pagdating naman doon sa kalaban niyang brand, yung Royu, yun, mura, 70 pesos lang. Kapag yung two gang, sa Panasonic wide series, 185. Sa Royu naman, na two gang, is 120 pesos. Medyo malayo yung diferensya nila, di ba?
So sa Trigang, sa Panasonic Wide Series 270, kapag naman sa Royu 155. Isang set po 'yan, ah, isang set po 'yan. Ibig sabihin, meron siyang outlet, meron siyang plate, meron siyang body, yung kinakabitan mismo. Sa switch naman, may one-way, one-gang switch. Yung Panasonic, 110 pesos. Yung Royu, 105. Yung one-way, two-gang switch, 165 ang Panasonic. Ang Royu naman is 120. So, yung one-way, three-gang switch, 240 sa Panasonic, 173 sa Royu. So, hindi lang yan sa mga switch, kailangan nyo rin bumili ng mga flexible hose. Yung flexible hose, may napanood ako, panoorin nyo na lang, yung kay Sir Oliver Austria. Meron siyang flexible hose na pinaliwanag na. Basta panoorin nyo na lang, alam ko hindi nasusunog, parang ganun, yung mga flexible hose. So, dito naman, 100 meters, 1 half, 855. So, 100 meters na yun. Kailangan nyo rin ng utility box. Yung utility box, yung kinakabitan ng ating outlet, tsaka ating switch. So, junction box. So, kapag yung junction, dyan nag-meet yung mga, for example, may junction box ka, may nagpunta dito, may nagpunta doon, may nagpunta dito, may nagpunta doon, yung junction box. So, breaker, nalaman ko na. Ang utility box, 29 pesos. Ang junction box is 35 pesos. So, ang breaker naman, sinasabi ko na sa inyo kanina, 520. Depende na lang yan kung mataas pa yung main, alam ko, iba presyo nun. So, pagdating sa breaker, may dalawang klase yan, bolt-on tsaka plug-in. So, ang main ko is bolt-on. Ang mga, yung dun sa mga ibaba ko, is plug-in lang. Ang bolt-on, yung sini-screw, tapos yung plug-in, sinasalpak lang yun. Yun yung klase ng mga breaker. So yun, dyan nagtatapos yung sharing natin about sa electrical. Maiksi lang. Talagang ganun lang naman talaga sistema ng electrical. Medyo maselan lang. So basta magpa-design kayo at magpagawa kayo doon sa nakakaintindi at sa mga marami ng experience para wala ng problema. So yun, next na pag-uusapan natin about sa mga hamba at sa mga pinto, kung paano namin, paano ko nag-canvas, kung paano ko nakita. So sasabihin ko rin sa inyo kung saan ko nabili yung mga pinto ko. Yun, marami tayong pag-uusapan about sa hamba kasi tatlong klase yan. So next video natin, pag-uusapan natin about sa hamba at mga pinto. Gusto kong pasalamatan yung 3,333 subscriber ko. So, tumataas tayo. So, maraming salamat sa patuloy na pag-suporta nyo sa channel ko. So, kung di pa kayo nag-subscribe or bago lang kayo dito sa channel ko, mag-subscribe lang kayo dyan. At pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga sinishare namin about sa dream house namin. So, guys, see you on my next video.